Makapay ito na. Ha? Ay, nandiyan na ako. Ha? Oo. Naka-block sila doon. Nag-block sila, bulabog sila eh. Anto dito, Diana ang alas mo, anto Diana. Asa? Ngana, walay lusutan eh. Sarado rin, sarado. Balik lang ka, balik. Oo. Kinalit yung buong, wala pa na masulod. Oo. Layo, siguro. Ano mga tarantula niya? Ha? Ano mga spider? Ha? Ano tarantula? Spider. Ano? Ano? Napidagpuan niya. Gamay na siya. Scorpion. Scorpion? Scorpion. Uy, picture nga ito, picture nga ito. Scorpion ba na? Uy, karang species oh. Oh. Ano, spider ah. Spider. Ha? May ahas ko dito siguro, matay kang kita ba? Oo. Ang kilo na ako. Gusto Sir, mo? kita na yun. Kuhan dyan? Kasi nag-ipis kasi ano man umido man gud dito, umido ba? Ako naman yan. Wala, di ito. Kaya na ito Yung mga buko, no? Kapuan sa tarantula. Ha? Ano ay mga spider dagko dili lagi? Ano mo sa po, pwede na sila ang Oh? May mga anong mga buko? Buko. Na ano? na. Oh. Ano puti. Ika na, dako mo na. Ay, di kaya dako na. Ayo. May spider. Laman mo no? Magka na mga unang ipis ka na. Oh, Kauna ipis ka na, ipis Oh. ka, una ipis. pamilya mo sila. Punto mo nila. Oh. Tubig ko mawag ko. Ano ito bigri oh? Dahil ano, tulong mo. Dahil na taas. Pero pag naman itong tubig, alam daw ma'am. Dako kayo mga mag-anong tayo kayo. Maligo ko nila. Oo. Tubig na. Ano mga na ang buko? Kaya pa ito mo na lang. Wala niyo ka na, ma'am. Oh. Oh, bigri na lang. Wala niyo na. Dami-dami dito lang mo. Yan, picture mo ito. Ito mo? Oh, sige. Tingin ko rito, ano mo ito ka na. Parang kita. Ang laki. Yung ano, yung tarantula. Tarantula ba ito? Tarantula. Scorpion? Sakit ang kagat na. Punta na kayo, bakit Saan bigyan tayo pupunta pa? Wala nga. Oo, oo, untog ka. Tandaan lang. Magulat kayo. Ah. Ah, dili na ito mga na. Diha, oy. Ah, dili na ito. Ha? Ukamang ka pa diha. Di na. Ano, ano yan? Nandun pa? Nandun ako. Uy, video mo dyan ito. Una pa yan yung... Meron pa sa loob. Pinakalas na sa ano, oh. Meron, ha? Minsan may ask dito, pero... Dili na to. Dili na. Sama Dito, na. uy, video mo. Take picture kayo. Natiganan siya dito. Ayan. Tapos ang mag-take ng picture. Oo. Sure kaya akong upo pa. Anak ma'am. Sige. Watch your head, mama. Please.
Ulo ha? Ulo to ganyan ato no, dili Ulo mabigat yan. Ulo ma'am. Ito ka na magsuot og helmet ang sulod din ni ma'am. Ayan. Yan. Nagitanggal kay Sige sa kanan. Pag ka mo kaya one to. Christmas naka-Christmas si ma'am. Tangan na Facebook mo, yan. Pagtangon. Bebe. Oo. Ayan na. Tingin dito pang pang Facebook. Pang Facebook. Yan sa kanan, one to. Nice. Ganyan, ganyan ganito mo ganda. Tingin one to. Yan. Okay. Ulo ma'am. Okay, oh. Sa ano to, sa ibabaw, muso dire. Yan nagdala siya element Form siya ng ganyan, oh. carbon, calcium carbonate. Oh, Calcium carbonate. mula karkari yan. Oo. Oh. Ano siyang... Parang ano sa ngipin, tartar parang gano'n. Karkari. Ano? Grabe, no? Ano ano ang shape ng karkari? Yung bato na. Ito? Yung mga... Isa inahin na ahas pala diyan, bandas na to. Diyan, minsan meron daw ahas dyan. Kung kapasok, bundok ito. Mga bacon lang. Oo, pasok yung ahas dyan. Maghanap ng kain yan. Oo, pagbutok. Yung tourist spot na to, no? Oo. Yung tourist spot na, no? Magkama pa yung swimming pool na siya rin. Swimming pool na naman. Saan? Napa lang ka. Ah, diri sa sod? Ah. May plano na yung una, so mga kaya sa video mo. Oo. Uniform talaga. Ayan, oh. Sa taas na mo, mayroong calcium carbonate. Ayan, oh. Bagong form, oh. Oo. Gumagawa siya, oh. Uniform. Oo. Uniform. Ayan, oh. Talagmite. Uniform is stalagmite. Ayan, na yung white. Sige mo sa taas, nagbula-bula, oh. Saan? Doon, sa taas. Yan. Oo, bula-bula, oh. Ayun, ayun. Gumagawa na lang siya ng tour, eh. Ayun na nga. Parang matulid dito. Oo. Yan na naman. Uniform is stalagmite. Ang galing, oh. Yung chemical reaction, oh. Ano, naging semento na. Kalang-kalang siguro sa sod, oh. Ano? Saan naman ito? Toyo po saan? Toyo to yan, ah. Ha? Parang ano, nanak na. Ay, oo, laki. Ay, oh, laki yung spider. Oh my God. Ginawan din yung nagdanan dito, ha? Ay, ayan na, scorpion. Mapakan nyo, ha? Saan, Kagatin ma'am? yan. Yan, ha? Oh? Ito rin, oh. Ito ba? Patay na yan, Kita no? nyo? Patay na yan. Patay na yan? Ito, tingnan mo. Mga tarantula yan. Oh my God, ang laki. Oh, yeah. Uy, kilos pa. Oh my God. Gilos, oh. Wala niyo mga. Please watch your head. Kilos yan dyan. Oh, yung utog kayo.
Kasi dati ma'am, magsuot ng helmet ma'am. Oo nga. Ngayon, wala na dahil sa COVID. Kasi may pasa yung helmet sa iba. Oo. Magkawahawa. Kasi sabihin mga Oh, yung ulo niya. Ulo kaya. Ulo. Watch your head. Watch your head, please. Marco, yung ulo. Ito mga, Oh. yun yan dito. Bang number doon. Ha? Gapang kayo ng mga 4 na meter. Tapos ganito din naman. Another chamber inside. Ayun. Gapang din naman. Ayun ko. Tapos ganito din naman. Oh my God. Ang daming gagapangan dito. Oh, may pintuan na naman dyan, oh. Mm. I prepare to go inside. Take picture sir. Nice ka ba ng goal sir? Ayan. Dito, mag-take ng picture. Diyan kayo. No? Oh my God. Wala. Tarantula. Yan. Oh my God. Tarantula. Let's go. Okay. Picture Oh, oh, yung ulo ha. Ulo niyo. Picture Ulo. Ito yung kwarto ni Samson. Kwarto ni Samson. Hindi ni Samson, ni Barok. Dito nagpuyo si Samson. Pwede na kamong persuhan ma'am. Ah, oo. Pwede na kamong persuhan. Oo, pwede kayo. Matay ang tao, uyak kayo ay. Isang Eh, kwarto na may ngayon. mga yan ang mga namaligyan Ha? drugs. May nakasunod yan. Sino nagsulat yan? Ewan, hindi namin alam. Ah, yung ano dito, nag-ano dito. Uy, kaya na. Siguro vandalism or... Ano yan, mga tingin tao? Hindi. Wala. Wala yung naka-open. Mga dito na nag-ugit niya. Taga dito na nag-ugit niya. Ulo sir ha? O, yung ulo yun. Ha? Ulo. Uy. Ulo niyo. Ulo niyo. Yung ulo, tingnan nyo. Sobrang init ah. Mainit. Mainit kasi may hangin dito. Sarado man. Left side ma'am. Ha? Left side. Doon, hindi ma'am. Taas si ma'am. Yan o. Ah, ang laki na. Meron din ano, tarantula. As yung... May balong ko sila oh. Magliligawan sila oh. Tatlo. Dami. Dahil mag-form din naman ng talagway kaya lang. Kasi na yan. Ayan, oh, nalison na naman. Yes sir, mag-paalala yan. Baka may nakalimot. Paalala yan. Wala na. Wala. Dito tayo sa Nag-shape of forma yan oh. wala mo man. Bato na ito. Wala niyo ano. Ah. Yeah, oh. Oh, yan na yan na. Picture tayo. Yan na Pwede siya. natin yung ano. Yung shape na. Yung stalactite. Yung shape na. Million of years ko kanina ma'am. Matod pa. Millions of Oh, years yun. na. Experto. Nga na, yun. 1 centimeter, 100 years. Ito? Ang Grabe. growing system ko na sa Oh my God. merong kung sa baba. Wi-Fi. 1, 2, 3. Okay. Nahulog siyang glass mo o yung ano niya. Wala. Ganun ba tawag niya? Ano? Nangalaw. Nakakabit ng pati. Ah. Nasira dyan wala. Ganda na. May nest. May nest daw? Dito kaya doon sa loob. Ha? Tingnan natin. Oh? Makita yan sa loob. Pag may nest. Hindi na rin naamanting natin ang alien yan. Parang may material na ginamit sila. Ayun din oh. Oo. Yun din. At saka yun Oh, oh. may nest to. May nest to. Yung mamahalin na nest yan.
Ha? Yung taga na yan, tag 30 pesos per, 30,000 per kilo. Sa mana? Yung puti. Yung ano, yung bird's nest. Nest. Oh. Yun na. Pero ano naman yung naman ang puro man, ang buho niya ba? Wala, nag-ibog ito sir nga. Ang buho niya ba? Ano, nga naman yung shape niya. Ano man Oo, ano? lagi oh. Murag agi ano? Ano, Kuan? tuyo mo. Machine. Murag machine. Murag machine ang Sa una po ang mga tao kay Sila sample sa ilang ano na istudyoon nila ba? Oh, baksay no. Baka alien po dang nabuwa na, wata kayo ba? Ganun balance ang buhok. Oh, buhok lagi. Pati mo si Sir, ano nga ni? Mga panikir kaya nagkaka ng mga sayaw na kanila sa form. Dili no? Simple lagi kahit kayo. Ayun na. Ayon ta kung nasa na i-pension, di okay lang, may problema. Mga governor, lipinsyon to, dali lang kay ilan pagkaroon yung mga tao tibok nasa disog kayo. Okay, thank you ma'am, sir. Salamat po dong, salamat dong ha. Di na sir kanang green og atop. Oh, salamat. Next year na to sir. Oh. Oh, salamat dong, salamat. Okay, bye. Ganda na bukso agad nila oh. Doon oh, yung puti. Ay, oo. Construction nila. Ayun lang, basta bukso agad sila mga ayaw naman. Okay guys, nandito tayo ngayon sa kanilang bar. Dito, ang ganda ng place kasi ang luwag, then all green. Look at that. Looks like jungle pero nandyan yung pinasok natin na cave kanina. Andun papaloob doon, oh. At nakita nyo naman yung nadaanan nating cave. Grabe, no? Another unforgettable experience we had today. Today is April 16 of 2021. Nakapunta tayo dito sa Edith's Grand Garden Resort. Ayan, at ang ganda. Hindi pa tayo tapos guys, pupunta pa tayo doon sa bougainvillea nila, garden nila na puno ng bougainvillea. Different kinds, different varieties, imported and local. And then, now we are going to taste their own product. Ito, dragon fruit. Ang dami, no? Ang lamig dito. Ang ganda ng huyuhoy ng hangin. Ganda, mag-relax dito, guys. Kaya lang, wala ko yung mga, walang current na rooms, no? Pigat? Walang current na, ano sila, rooms? Sa una raw. Sa una po rin yung mga room, pero karon ay Okay. Nag-refrain muna sila ng parent ng mga rooms. Pero siguro babalik yan pagka nawala na ang COVID, ang pandemic, pagka na-stop na. Okay na siguro uli. Mag-function na uli yung mga rooms nila. And then, hintayin natin yung shake nila. At andito sila. Ay, mababait. Buti na lang. Dito tayo sa Baclayon, guys, ha? This is Baclayon. Ano sa itong barangay ani ng?
Tanday. Tanday Baclayon. Tanday Baclayon, Bohol. Ito yon. At nandito tayo sa Kang Caramel Cave. Okay. Kang Caramel Bar. Wow, ang ganda, no? Ang ganda dito. Narinig mo yun? Oh, yung bird. Ayan. Tinataguyan tayo ng bird. Okay. Live tayo, ha? 4, 3, 2. Live ko YouTube. Kaya? Hi guys, nandito tayo sa Kang Caramel. Duterte? Eto, ang sarap ng kanilang ano, Duterte ba? Ayan na. dragon fruit. Look Nasimentado at kita ko this. to dito. Sabi Wow. bagong semento bitaw. Dito, sementado tanan. So refreshing talaga. Sementado tanan no lagi. Kuya wa. Ang sarap ng dragon Ayo fruit. sa ready na sa. Try nyo dito, Kang Caramel. COVID bitaw. Ingay nila. Taga nang mo ani. Okay? Thank you guys. So, meron din silang dragon fruit delight homemade ice cream. Kusog ni Duterte. Freshly made from Edith Farm. Ayan, ang sarap. Look at this. Oh, wow. Ewan ko ha. Kay Gian to eh. Hindi ko alam. Siya na magsabi kung masarap. Okay. Okay, taste ko nga. Taste ko para masabi ko kung aprobado ba. Uy. Sarap. Tamis. Ice cream eh. Duterte ice cream yun ni. Ang sarap. Malinamnam. Malinamnam ah. To. Meron din siya. No. Sarap. Sarap. Duterte ice cream to yung ginagawa ano. Yan, kainin mo na.